Naglabot sa masubra 160,000 ang kabugusan nga nag-upod sa nanuhay-tuhay nga hublag protesta kahapon nga adlaw Nobyembre 30. Suno sa data sa Philippine National Police, mayara sang kabugusan nga 119 ka mga hublag protesta ang ginpatigayon sa nagkalain-lain nga bahin sa pungsod. Na record sa Metro Manila ang may pinakadako nga numero sa mga protesters nga nagtambong sa diin naglabot ini sa 16,000 ka mga individual. Ginpasalamatan naman ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang mga organizers, marshals kag mga nag-upod bangod sa malino nga hublag protesta. Napunggan man sang PNP ang pila ka mga grupo nga nag-attempt nga manggamo sa nasambit nga rally. Nagupod man ang pila ka mga lawmakers sa lapnagon nga protesta batok sa korupsyon kahapon. Tinutuyo sa mga ining nga pasabto ng mga responsable sa anomalya sa mga proyekto sa flood control. Makitaan nga nagasuksok sa puti nga bayo bilang paghugpong sa Akbayan Party List Representative sa Shell Jokno kag Percy Sendanya amuman sa Senador Bam Aquino sa tubang sanged sa People Power Monument kaupo ng nagkalain-lain nga grupo. Ginpahayag ni Sendanya nga pagkadismaya nga tubtob subong hindi sa gihapon mapasabat ang dalagkuan nga isda sa iskandalo. Sunod sa iya tuman kahinay ang lakat sa investigasyon agud mapanabat na mga may kahilabtanan sa mga anomalya sa flood control projects. Yari pamatian ang pahayag kag panawagan ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya. Una, dapat singilin at panagutin yung mga nagnakaw sa kaban ng bayan na iinip na po tayo. Inip is real. At hindi ito basta pagkainip. Inip ito na may kasamang galit. Kasi nga nakita natin, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ang ninakaw. Pero hanggang ngayon, puro dilis at sapsap pa lang ang nakukulong. Wala pa yung mga pating at mga balyena. So panawagan natin sa Marcos administration, step up naman. Tutuhanin niyo yung pangako niyo. Hindi puro mga press release at mga press statement. Kinakailangan may makulong na big fish. Para naman kay Senador Bam Aquino, importante nga mabalik na ang kwarta nga ginkawat sa mga korap na opisyal sa gobyerno. Yan pamatian naton ang Senador. Nakikiisa kami bilang isang mamamayang Pilipino na kumbaga ang mensahe ng rally nito, kailangan bilisan, no? Kailangan wag patagalin, kailangan seryosohin yung investigasyon. Lahat ng sangkot, makulong, yung pera mabalik at yung sistema mabago. And may mga ilan dyan, syempre, will take some time. But I think it's incumbent upon the government, including the Senate, to really fast-track all of these reforms. Kung nadun ka sa side ng reforma, which is of course legislation, kailangan madaliin yan. That's why ngayon we're spending a lot of time working on the budget to make sure na mapunta to sa tama, hindi lang mapunta sa mga alanganing proyekto. Nabalian si Senador Bam Aquino. Yari naman ang panawagan ni Representative Shell Jokno. Siyempre, ang sigaw ng bayan ngayon ay magkaroon ng pananagutan. At kasama doon yung pagbabawi ng mga perang dinakaw. Hanggang ngayon ay wala pa rin mga kasong forfeiture na naifa-file. At nananawagan tayo sa ating pamahalaan na isampa na agad-agad ang mga kasong forfeiture. Civil case po yan. Hindi na natin kailangan pang intayin yung mga kasong kriminal at pwede nang i-file yan para mabawi na agad ang pera. Pero kahit na ganon, dapat meron na tayong nakikitang konkretong hakbang na nanggagaling sa ating pamahalaan. At isa doon, yung pag-file ng Solicitor General ng forfeiture case na civil case yon.